Magandang umaga po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapan Politika dito sa Facebook Live at YouTube. Medyo back to back po tayo ngayon. sabihin ng back to back. Dalawang topics pag-uusapan natin. Kasi babaway ako sa inyo. Kasi sa Friday wala na naman ako. <laughs> ako po ay nasa biyahe na naman sa biyernes. Sabi ko, o siya sige mukhang may dalawang importanteng pag-uusapan tayo ng araw na to. So medyo dalawang topics pag-usapan natin. Yung una, tungkol again sa International Criminal Court at pangalawa naman tungkol doon sa pagpapalit ng saligang batas ulit uh, sa uh, 1987 Constitution, amending the Constitution. Okay? Uh, unahin natin International Criminal Court sapagkat nagkaroon ngayon ng alingas nga sapagkat pagkat uh, dati rin ka, alam, alam naman natin na si Pangulong, dating Pangulong Duterte ay merong ano merong kaso sa International Criminal Court at uh, ito ay isang masalimuot na usapin sapagkat pagkat uh, ito ay pinagtatalunan kung may jurisdiction ba ang ICC ako sa simula pa lang sinabi ko na na sa pananaw ko maring mali ako pero sa aking pananaw ang International Criminal Court ay hindi pwede magkaroon ng jurisdiction kung kaya naman ng Pilipinas na magkaroon ng paglilitis. Uh, ang, ang premise ng ICC, ito ay pumapasok lang kapag unable ang isang miyembro at uh, o kaya unwilling. Ayaw niya. Unable. May sabi ng unable. Uh, walang sistema ng batas na pwedeng mag sa paglilitis ng kaso ng crimes against humanity or kaya uh, talagang failed na yung gobyerno. It's a failed state. Ay, hindi naman ganoon ang Pilipinas. Malinaw naman na ah. ito ay usapin na uh, hindi naman natin pwedeng payagan ng basta-basta na ganoon. Yun ang pananaw ko. At sumasang-ayon dito si Pangulong Marcos. Uh, in fact, yun ang sinasabi niya dati. Uh, ngayon, <coughs> Parang context lang, ang Pangulong Duterte nung kinasuhan, siya ay, ano, siya ay, teka muna ha, uh, mag-stop video lang ako. Ayan, balik na po tayo ulit. Nga, si Pangulong Duterte ay, dahil siya yung apektado, nilayon niya na umalis, kumalas tayo sa ICC. In fact, yun ang kanyang panginis. Pero ayon sa ating Korte Suprema, kahit hindi naman ta kahit tayo ay ano ay umalis na dahil hindi tayo pwedeng hindi mag-cooperate kung kinakailangan dahil uh, yung yung signatory tayo sa UNCLOS at ay sa UNCLOS sa sa, sa, sa Uh, treaty o sa convention na nag-form ng, ng criminal court at ito ay ano uh, nagsasabi na nung ay uh, itong mga ginawa ni Pangulong Duterte inong panahong tayo ay miyembro pa. Okay. Pero sinasabi nga ni President Marcos, which is basically what I'm saying, uh, is uh, hindi ko sinasabing uh, na ng sinabi ko, pero nag-agree kaming dalawa na we don't have a jurisdiction. And so many others are saying that. Ngayon, uh, tapos sa ganoon lang ng issue dahil recently naging maingay yung ano yung usapin dahil parang nagsasabi na ngayon kahit si Harry Roque nagsasabi na pumasok na daw yung imbestigador ng criminal court. Andito na si dating senador Trillanes nagsabi na di um, malapit nang bigyan ng, ng arrest warrant si Pangulong Duterte ah, si dating Pangulong Duterte maging si senador Bato na isa sa mga na nasangkot at idinimanda sa criminal court dahil sa kanyang posisyon ng sa, sa, sa kanyang uh, tungkulin noong panahon ng war on drugs, uh, siya ay nagsabi na na sabihin mo, Pangulong Marcos, ano ba talaga? Dati sinabi mo na hindi pwede, ngayon naman parang nakapasok na. At hindi rin naman nakatulong yung sinabi ni Secretary Remulla, ni Jesus Remulla, na sinabi niya na ah, wala naman sila magagawa kung nandito ng criminal court. Basta ba huwag silang gumagawa ng labag sa batas. So medyo nagkaroon ng mga agam-agam. At lumabas ulit si Pangulo Marcos kahapon, sinabi niya na marihin yung sinasabi ni re-reiterate niya na hindi sila makikipag-cooperate sa ICC. Ngayon, eto ngayon kasi ang medyo may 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 sabi eh. Kasi sinabi niya, ngayon kung pumunta sila dito at dumalaw sa atin, wala tayong magagawa you know, uh, magbakasyon sila. Kung wala naman silang ginagawang illegal, manilisilita. Bagamat sinabi niya na hindi tayo makikipag-cooperate, sinabi niya na hindi din natin sila paalisin kung nandito sila. Kung hindi naman sila gumagawa ng something illegal. And that is something that is important to be emphasized. They're not doing something illegal. Uh, of course, uh, alam naman natin ng isang foreigner, kapag gumawa ng something illegal, eh, talagang pwede natin ipadeport yan. But what is really illegal here in the context of issue. Malinaw sa kalakaran ng diplomasya na ang mga diplomats at ang mga kinatao ng ICC, they are technically diplomats. They are employees of a UN body, of, a, of an international body that is attached to the United Nations or akin to the United Nations. It's a global institution. So therefore, people who are working there are in effect, in a way, uh, Having the carrying the mantle of diplomacy, albeit in the capacity of investigators. And it is standard practice in diplomacy that any official who is doing something inside a government territory like the Philippines, a sovereign country, that is pursuant to the role, will have to, the country should have. knowledge of it. Hindi sila pwede mag-operate ng clandestine. Kung nakakapanood kayo ng mga sini, di ba? Kaya nga pag mga ini-extract ng mga national, di ba mga ganun, yung mga kinukuha nilang hinahire nila na ano yung mga mga tao na mga mga ano nag-ooperate uh, clandestinely dahil bawal nga yun. Pwedeng magkaroon ng diplomatic role kasi ano ginagawa ng mga armadong mga Amerikanong ngayon dito sa loob ng Pakistan para maipursong ang kanilang nasyon. Di ba kung binomba ang Pakistan, yung, yung namatay, may mga pinapatay silang terorista sa loob, kahit ngayon mismo kailang ipaalam sa gobyerno. Dahil sovereign country tayo. Ngayon, okay sana kung, teror, kung ito mga to ay turista na pumapasok sa Pilipinas. <laughs> Kung turista sila pumapasok sa Pipo, pumunta sa Boracay, walang problema sapagkat welcome natin yan ng mga foreign nationals. Kung ang isa nagtatrabaho sa ICC, pumunta lang sa Boracay o kaya sa Siargao, uh, ay hindi naman tayo magkakaproblema dyan sapagkat lahat naman, bukas naman ang ating pinto sa mga foreigners para pagpakasyon sa ating bansa. Pero sino ba ang ating niluloko doon? Kung malinaw na pumunta dito ang taga ICC, ginamit ang kanyang tourist visa, pero nung nandito sa Pilipinas, ay pumunta na sa gabaw, pumunta na kung saan-saan, may mga ng mga witnesses, etc. They're practically performing their jobs. And that is technically a violation of diplomatic protocol because they are not asking permission from government. They have to inform government that they're doing that. Now, kung sila ay uh, nagpaalam sa gobyerno, ngayon, at sila binigyan ng pahintulot, then pagtulong na yon Contradiction na yun doon sa sinabi ni Pangulong Marcos na hindi namin sila tutulungan. Di diba? So anong nangyari dito parang ano to, don't ask, don't tell. Kasi makikita mo naman sa passport ng isang tao. Di ba? Uh, at ano yung visa niya? Ngayon kung tourist visa, five. So magkakaroon tayo ngayon ng, ng, ng issue na kung hindi nila idideklara na sila ay taga ICC, pumunta sila sa Pilipinas bilang turista. And they're going to operate in a clandestine manner to interview witnesses. Then and they don't they don't inform the Filipino people. That's a violation of diplomatic protocol. In effect, it's it's in bad faith. 'Di ba? It's in bad faith. Of course, the government can always say, hindi namin alam no na pumasok na pasalahan sila dito. Hindi naman may alam taga-ICC yan. ba? Diba? Yun ang punto. Fine, pwede mangyari yun. Sabagat pwede nating sabihin na hindi natin nalaman. Para tayong intelligence report. Pero kung gano'n naman, uh, napaka-lax naman ng ating, ano eh, ng ating airport security. Napaka-lax naman ng ating intelligence para hindi mo laman na isang taong ito ay nagtatrabaho pala sa ICC. Di ba? Dapat dapat ma matimbrehan natin 'yan kasi alam natin na kayang pumapasok dito posibleng nag-iimbestiga at sinabi na ng pangulo nito ay makikipag-cooperate the mere fact that we're allowing them here not and they're the mere fact that they're probably using as a pretext they're being a tourist of course we can always say we don't know but it is our job to find out <laughs> 'di diba? kasi kung ganoon ay madali pala tayong lokohin ang ating palang immigration ay madaling lukohin, madaling mabilog ang ulo kaya pala pumapasok dito ang mga illegal na tao. Dahil ito, hindi naman illegal na mga official ito, mga UICC personnel. Pero pa, para sila makapag-imbestiga ng mga tao sa loob ng Pilipinas to perform their duties, they have to inform the government. And now, President Marcos said na hindi natin sila, koko, hindi tayo makipag-cooperate sa kanila. <laughs> So, ang ang pinaka nangyayari dito sa ganito, ay this is the image. An ISIS investigator comes in pretending to be a tourist. Okay? And then we'll do the investigation. Of course, we can always say hindi na namin alam yan. Wala na kaming pumunta siya sa Burakay, wala naman kami nagawa. Kasi pwede naman silang ano eh, pumunta kunyari sa Davao, ah uh, na, na, na ng bawal na hindi naman bawal pumunta sa Davao ng isang foreigner. Diba? Although may mga advisory sa Mindanao mga iba-ibang mga ano, pero dapat tayo binabantayan natin yung mga gano'n kasi posibleng pumasok sila dito, hindi ba? Dapat maging mapusisi tayo sa mga pag, pag ano ng mga ng mga, mga taong mga foreigner pumapasok. Pero pwede naman kasing turista ito eh. Oh, sige. Pero pag tayo ay naloko doon, yung pag napinaiikot ang ating ulo, then in fact, we are we are either by our incompetence or our inability to take these things na violate na ang ating sovereignty. Di ba? Ang mas malala kung alam naman natin na yung panang mga yon nagkunyari lang inipinayagan natin and then we just played it. Pwede nating itanggi hindi naman namin yan tinulungan eh pinapaakala namin turista. Pag ganun and then hindi na tayo ang niluloko lang. Ang gobyerno na mismo nanluloko na rin ng kap ng kapo Pilipino pag ganun. Now, please don't get me wrong. I am not defending President Duterte from any prosecution. Because I do understand that there are, there are grounds. Kaya kang sabi ko, dapat dito sa Pilipinas may magdemanda na. Matagal nang maraming kaso, eh, bakit walang nagdedemanda dito? Now, yan ang tutunguhin natin. Kasi may lusot din ng Pilipinas sa totoo lang. Eh. And if this is the thing, na wala na kahit ako na i-disagree, probably I will just shut up if this is the case. Please take note. Ano ba ang grounds para magkaroon ng jurisdiction ang ating ang ICC sa Pilipinas? Hindi yung unwilling eh. Yung we are unable to prosecute. Sabi ko sa inyo, unable kapag walang batas or uh, failed ng state kaya wala ng ability to prosecute. Pero may isa akong anggulong nakita. Nako ha. Ano lang to? Kasi sa sistema ng ating hostesya hindi ka naman pwedeng mag-prosecute kung walang komplainan, Diba? Due process natin yan, dapat may complaint. Dapat may nagsasampa ng complaint, lalo na seryoso ang kaso. Ang kaso ay pagpatay, pag-violate ng human rights, dapat may complainant yan. Mayroon, pwede na masabi ng Pilipinas, gusto man naming sa Panguli, walang complainant at naandyan na sa inyo, pumunta na sa ICC. So it's not because we are a failed state, not because we don't have the laws to prosecute, except that our laws, we do have our laws, but except that our laws require complainants. There are no complainants. So we are unable to prosecute. Pwede sabihin natin yan, aminin natin yan. Eh, itong mga mga Pilipino ayaw naman sa amin, walang tiwala, gusto nila sa, sa criminal court pumunta, iyan na sila sa ICC. O sige, therefore, if that is the case, then you can now have jurisdiction because even if you want to prosecute, wala eh. Kahit anong alam naman, pilitan naman yung may dito magsampan ng kaso. Isa lang ang magsampan ng kaso, pwede na tayong magkaroon ng jurisdiction. Ang problema, wala nang sasampan ng kaso. So pwede nyo nang gawing excuse. Yun ang pananaw ko. Yung pwede nyo nang gawing justification. And if that is a justification then of course I can always say okay, fine but not this uh, excuse na eh, kung wala naman silang ginagawang mga, kumunta sila dito bilang mga bisita at wala naman silang ginagawang iligal eh okay lang. Pero yun nga pagpasok nila dito na nagpapanggap na mga bisita at mag-iimbestiga yun ay violation ng diplomatic protocol pwede na silang ipadeport doon. Diba? Diba? Sabagat ang business represent sila, hindi ba ang turista hindi naman pwede magtrabaho sa Pilipinas sa loob? Hindi ba yung mga modelo ng mga foreigner, pag nagmo-model sa Pilipinas, kumikita? Wala namang working permit, di ba? pinapareport natin. Di ba? Pag foreigner ka, magtrabaho ka, at ang visa mo ay turista, hindi ba violation yun ng terms? Eh, itong mga foreigner na to kung naandito sila sa Pilipinas, uh, ang visa nila ay tourist, hindi naman eh. Buti kung ang visa nila, ano man tawag doon, digital nomad. Kung digital nomad ang visa nila, na pwede silang magtrabaho sa Burakay, ha, na doon sa nag-buy by online, fine. Pero kung ang, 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 ang visa nila ay hindi nakadeclare na digital nomad sila, o wala silang, hindi na na ako, yung eh, magpupunta ng Burakay, eh, nagbabaksyon ako, but at the same time, nagtatrabaho ko sa isang kumpanya na nakabase sa New no York. Then if that is the case, there has to be, there has to be this kind of transparency mas mabuti pa yung sabihin na lang natin hindi kami ka, hindi namin hindi kami we are not able to prosecute because there are no complainants and our law says that there has to be complainant because that is due process hindi namin pwedeng unilaterally magsampa ng kaso ng gobyerno kailangan muna may, may preliminary investigation niya ng piskal at sino magka, bakit magkakaroon ng preliminary, preliminary investigation dahil may complainant E eh, wala namang complainant nagpuntahan na lahat sa criminal court sa di Oh, therefore, ano tayo magagawa? So, pag ganun, we're being honest. Hindi tayo nanlalansi. So, I am, I'm trying to understand this, you know, but that is the reality. Pag yun ang, yun ang, yun, yun ang sinabi ng gobyerno na malinaw sa convention na nag-create ng International Criminal Court na magkakaroon ng jurisdiction ng isang ang ICC kapag unable na tayo mag-prosecute. At kahit anong gawin natin, we are unable because there are no complainants. o hindi natin kasalanan yun, nalang namang pilitin natin ang mga mag-complain. Then, if that is the case, possible na yung issue. Pero ako, naniniwala ko na dapat sa Pilipinas pa rin litisin ng Pangulong Duterte. Yun nga lang, kapano kung walang complainant? Ito kasi mga complainant pati hindi pa dito nalang mag-complain. Politics is one Okay. Okay. Punta na tayo din sa ikalawa. Itong mainit na pinag-uusapan sa pag amienda ng saligang batas at mukhang itong dalawang kapulungan ang uh, sa Kongreso. The Senate and the House of Representatives are at its others of the roots. Kasi lumalabas na ang ang people's initiative pala ayon sa mga senador, ang nagpapakana ay mga kongresman. At ang nakalagay sa People's Initiative, ang dan pala ay yung provision tungkol sa manner of voting ng House at ng Senate in a constitutional assembly, in a constituent assembly. Ay di ngayon, umaray kasi tindahan natin ang pang ang senado nagkaroon na rin ng sariling resolusyon na kung saan uh, nilahad nila na uh, the Senate and the House will vote separately will pass a resolution approving the, the economic provisions three economic provisions about limit i nila ang pag yung limiting foreign ownerships of Uh, utilities, of uh, advertising agencies, and uh, educational institutions. Gusto nilang lagyan yon ng unless otherwise provided by law. ba diba, yun yung kanila sa Senado. So malinaw na gusto nila magboto separately. Yun namang palang policy initiative na pinapakana ng House. Hindi sa economic provisions nakatutong. At dito gusto kong i-share sa inyo ang uli ang ating saligang batas. Okay, saglit lang ha. Uh, kasi kailangan natin ng uh, okay. I-share na uli natin doon sa mga taong nagsasabi na baka ito ay uh, hindi nila na naman mabasa. Siguro dahil mobile phone ang gamit ninyo. <laughs> Ganun lang yon palakihin nyo na lang. Itong Article 17 ng Saligang Batas, Amendments or Revisions. Nakalagay kasi dito sa Section 1, any amendment to or revision of this Constitution may be proposed by the Congress upon a vote of three-fourths of all its members or a Constitutional Convention. Section 2, ito ngayon yung People's Initiative. Amendments to this Constitution may likewise be directly proposed by the people Through initiative upon a petition of at least 12% of the total number of registered voters, of which every legislative district must be represented by at least 3% of the registered voters. Therein. So, it's yung People's Initiative. The Congress shall provide for the implementation of the exercise of this right. So, na yan. Yung initiatives and re uh, referendum act. Ah, kaya lang ang congresso sa nipaliwanag ko sa inyo. sa defensor uh, Santiago versus Comelec noong 1997 nagsabi na hindi sapat yung batas para i-cover ang people's initiative pag tungkol sa saligang batas ang usapan kulang yung batas sa mananalita hindi pwedeng gamitin yung to enable at people's initiative matagal ko na sinasabi yan so doon na lang makikwestion mo yung intent ng di ubano ng congress na magkaroon ng people's initiative kasi walang enabling law di ba at inulit pa yan ng, ng, ng korte doon noong 2006 sa Lambino versus Comelec na hindi nila ginalaw yung desisyon ayon Ngayon, hindi naman katapusan yan kasi pwede naman magkaroon uli na ng desisyon ng Korte Suprema sa ngayon. Pwede may magsampanan ng demanda na opposing the people's initiative and then on the constitutional grounds on legality and then the court may reverse uh, Lambino that refuses to reverse Santiago. Uh, so kung ni-reverse ang court ang Limbino at ni ang Santiago at sinabing, oh, sapat naman yung batas na yan, define. So pwede mangyari yun. Ngayon, ang Kongreso, pwedeng sila mismo yung mag amenda ng saligang batas. Pero ito ay kailangan three-fourths of all its members. Pwede rin silang magtawag ng Constitutional Convention. They may call for a con-con, but it must be by a vote of two-thirds of all its members. Now, pwede rin silang i-refer sa tao kung gusto nila magkaroon ng constitutional convention. Dito, majority vote na lang. So, ipaliwanag ko. Kung gusto magkaroon ng constitutional convention, yung paghalalan, Pwedeng mismo ang kongreso magsabi magkakaroon ng halalan. Pero kailangan two-thirds ng lahat ng miyembro nito ang magsabi. Ngayon, pwede rin, okay, magkaroon muna tayo ng plebisito, tanungin natin ng tao kung gusto nila magkaroon ng konkon. -kon. Pag ganun, majority lang ng all members. So, okay. Pero at the end of the day, mapakon mapa, mapa kon -kon yan, mapakon as, mapa people's initiative, the people will have the final say in a plebiscite because majority of the people will have to approve the amendment or the revision. By the way, inuulit ko, ang amendment, ito ay pitch, ay yung isang provision lang papalitan mo na hindi makaka to sa kabukuan ng konstitusyon samantalang ang revision, entire constitution or a big portion of it will be affected. Now, at hindi pwedeng gamitin ng people's initiative sa revision. Amendments lang. Nasaan ang problema? Ang problema po ay dito sa section 1 number 1 three-fourths of all its members. Nandun din sa section 3, two-thirds of all its members, majority of all its members. Huwag natin kalimutan na tayo ay merong bicameral legislature. Ang bicameral legislature, bicameral, may House, may Senate. Noong 1972 Constitution, 1973, ang ating saligang batas, ay meron tayong unicameral system, iisa lang, yung batasang pamansa. Nakalimutan siguro kasi ng no, mga framers nung no, nagagawa sila na ang kanilang ginawa ng konstitusyon, may bicameral na tayo. So ngayon, nagiging palaisipan. <laughs> Itong all its members mang ito, ano bang ibig sabihin ito? Ito ba ay three-fourths ng lahat ng miyembro? Voting jointly or separately? Dahil may Senado tayo may House. Ido bang two-thirds sa Volits members na yan sa Section 3? Ano ba yan? All the members voting jointly or separately? Majority of Volits members jointly or separately? Kung magdedesisyon bang magkanoon ng constituent assembly at maghahain ng amendment paano ba mutuhan? Boboto ba ang Senado ng three 4 Kailan three ng Senado? three 4 ng House? And then, meron tayong amendment or revision? Pag gusto ba natin magkaroon ng eleksyon para sa Concord, ang Kongreso ba? Two-thirds ng House, two-thirds ng Senate ang boboto para magpatawag na ng Concord? Or kung iaahain sa taong ito, sa taong bayan ang desisyon to majority vote man ng Senado at majority vote man ng House o pagsamahin natin lahat yan. Yan po ay malabo <laughs> sa ngayon. Yan ang pinag-aawayan sapagat ang House di umano allegedly at nagpirma na ng lahat ng senador ng isang malakas sa pagputol. Ang gustong palitan sa People's Initiative, kasi ang People's Initiative kung titingnan ninyo, ang People's Initiative, okay? ito ay proseso na kung saan walang kinalaman ng kongreso, tao lang. Hindi magbubutuhan sa kongreso. Ang tao magagaling sa baba. Kailangan magkaroon ng 12% ng lahat ng mga registered voters and at least every legislative district, 3% ng registered voters. So sabi nga nila kahit makarating pa ng 20%, pag meron isang legislative district na hindi makarating ng 3%, wala pa rin. Kailangan lahat ng kada distrito may 3% ng registered voters ang pumirma. Walang kinalaman dapat ang kongreso pero ngayon sinasabi ba't, bat mga congressman at mga elected officials na nagpo-propose nito. Okay, issue yan. Ibang issue yan. Hindi natin yan tatalakayan sa ngayon. So, ang, ang people's initiative pala na sinasabi ng house allegedly na di umano ay ang may pakana house. Ang papalitan itong provision na to, amendment, ilalagay si Singit dito of all its members voting jointly. Doon din sa two-thirds voting jointly at voting jointly ilalagay. Ibig sabihin yan, sinasabi na nitong People's Initiative, di man no, na joint ang voting. Naturalmente, ayaw ng Senado noon. Kapag katano, ibig sabihin ng jointly, ibig sabihin yung 24 sila at mahigit na daan ang, mga ang members ng House ni para nang na-dilute ang kanilang power. Ang 24, kayang lamuni ng 300 plus. Kahit pa unanimous ang Senado, talo sila ng 25 member of the House of Representatives. And di, ako personally, ang, ang tingin ko doon parang hindi tama. Kasi yun ang ordinaryong batas kailangang ipasa muna ng House at ipasa ng Senate magkahiwalay at kung magkaiba sila ng version saka pinagsasama, pinag-reconcile sa bicameral conference committee. Ano pa kaya itong saliging batas na magpapalit? So tama nga naman ng Senado. Ang problema dito, meron tayong kunundro. Ano bang kunundro? May problema tayo. Bakit? Ganito yan. Hindi natin pwedeng maswerte ang problema ng ito sa pamamagitan ng constituent assembly lang. Sabagat pag constituent assembly, andun pa rin yung three-fourths na pinagtatalunan. Hindi rin natin pwedeng masulusunan sa pamamagitan ng constitutional convention. Sabagat para magkaroon ng constitutional convention, either ang kongreso magdesisyon na may konkon, -kon, pero kailangan pa rin ng two-thirds of all its members. O kung iihain sa tao, kailangan majority of wallets members. So, ba't naandun pa rin ng tanong jointly ba o separately yan? So, hindi pwedeng masolusyonan ito ng con-as o con-con. <laughs> Sabagat bago magkaroon ng con -as, para amyandahan ng itong portion na to magkaroon muna kailangan ng con -as. <laughs> Na kailangan three-fourths of wallets members will vote. So, jointly or separately, yun ang problema para magkaroon ng konkon para palitan itong uh, provision na to kailan mo na magkaroon ng konkon na pagboboto ng two thirds o majority of all its members depende so andun pa rin yung problema hindi na wala so ang tangi lamang actually way dito ay ang people's initiative <laughs> so sa tulang, tama naman ginagawa ng congress ng house o ng mga sinusulong na P people's initiative para ayusin natin muna yung kaguluhan na yan unahin muna natin itong ito Ako personally, without even any politics, I think that's rational. It is the only valid way of amending the Constitution without going through the three fourths and the two thirds requirement. That is confusing and vague. We need to first amend this in such a way that it becomes clear. And then once it gets amended, then that's the time we go to a con con or a con as as it the case may be. That is the proper way if we're going to rely on amending the provision. Kaya lang ang problema kasi dito, ang People's Initiative na sinusulong di umano ngayon, ang gusto gawin ay dag, ang isingit nito, all its members voting jointly. Siyempre, paborian sa House kasi mas marami sila. Ayaw yan ng Senado. Ako ang ang rational sa akin dito, I think it should be separately. Kung gagamitin natin ang people's initiative, I would agree because it is the only way to amend this. It should be to keep the spirit of the constitution, be consistent sa paggagawa ng ordinaryong batas eh, separately pag dideklara ng eh kung may mga ibang provision na naka-define. I, I don't want to mention the provision sa ka-define separately. 'Di diba? Eh bakit dito jointly? Eh alam naman natin na ang Senado at ang Kongreso, dalawang branches siya na independent from each other. <laughs> well, then we have the legislature as the branch, but in the branch, we have two houses that are independent. Nagkamali kasi ang gumawa na labo. But there is a shortcut here. What we can do is, the people can go to the Supreme Court for the court to interpret. Kasi ang ang court naman pwede mag-interpret and sabi nila yan ang nakalagay diyan ng sundin or pwede and the court can go back to the intent of the framers. Pwede silang bumalik sa framers at tingnan nila. Ano ba yung mga debate dito? Kung obvious naman na nakaligtaan, then the court can decide and say based on the intent of the framers, this has to be voting separately. O, di tapos na ang kwento, hindi na tayo gagastos. So yun lang ang importante dito. I think the best solution here right now is for people to go to the court and let the court decide. Instead of this costly people's initiative that is now being used by some politicians to advance their interests. Okay? So, sana... stop share ko na ha. Maging naging malina ukutayo sa usapan natin sa ngayon. <laughs> medyo napahaba na yung atang ating usapan. sabi ko naman, bumabawi ako sa beer wala ako. O sige. Sana nakapag turo ko sa yung kaisipan, nahaplos ko yung puso at nakapagbabago ko ng mga panahon sa buhay, lalong-lalong na sa usapang politikal dahil sabi sa akin ng lasal, teach Mind, Touch are to sana, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP sir. Mayroon po akong hindi sinasabi sa inyo. Kaya po ako nag-double header na ngayon. Kasi hindi lang pala sa biyernes ako. Wala. Sa lunes, wala din ako. Dahil dadalhin ko po sa talyer ang aking kotse. <laughs> Kaya magkikita kita na lang po tayo sa Miracles next week. One week po tayo hindi magkikita. Wala po ako sa biyernes. Wala po ako sa lunes. Pero ngayon naman bumawi tayo sapagat dalawa po ang topic natin. Sisikapin ko rin na sa Miracles next week kung kakayanin dalawa din na maging topic natin para pambayad ko sa lunes. Ito namang double header kong ito, pambayad ko so, sa diyan. Sige? Uh, mamimiss you siguro kung um, miyerkules na tayo magkikita. But, enjoy the rest of our week and the weekend. Have a safe and healthy and enjoyable weekend with your loved ones. Take care always. Lagi kong sinasabi, you pinaming mahal, ano mo na sa hal? Magandang araw po sa ating lahat. See you Wednesday. Bye for now.